Malay na buhay with Kuya Noy! Good vibes Sabado morning to all our viewers and listeners, lalong-lalo na sa sakuyang mga padangat na mga taga 3rd District. Welcome po sa satuyang first episode ka Marhay na Buhay with Kuya Noy. Digdi po pag-urulayan ta anything na topic under the sun and under the moon. Mga kaganapan na banggi na pwede tang pag-iyan pag-urulay-ulayan. Sa satuyang pinaka-enot na episode, makaibahan ta not just one, not just two, but three young and inspiring Bicolanas ngunyan. Siyempre, ang enot po, ang Miss Kaogma 2023, Miss Irish Oresca. Thank you for joining us. And siyempre, ang second po, ang Miss Philippine Eagles 2023, Miss Alexandra Orino. Hello. Welcome. Thank you po. Good morning, And syempre, everyone. our very own Miss Bicolandia 2023, Miss Reynalyn Praferosa. Hello, good morning. Thank you, Good Sir morning. Noy. Good morning, everybody. Sobrang excited po ako na digdi sa satuyang gigibuho na show. Lalong-lalo na nakairibanan ta tulong magagayo ng mga daraga. Siyempre. And siyempre, gusto ko pong haputon, ano ang mga expectations nindo digdi sa satuyang show? Miss Irish? Actually, araw mo Kuya Noy, araw mo sobrang excited ko din. Lalong-lalo na makakaibanan ko ang mga beauty queens kang Bicol, si Alex and si Miss Rain. And actually, ika Kuya Noy, sobrang excited ako. Kang nag-uurulay pa lang kita with our production team. Kang piga-plano tayo niyo. Oo, garo dakulan talaga kitang plano, mangigibon ta. And actually, sa mga listeners ta din, dakol kitang maitatabang sa inda. Kaya sobrang akong nilulook forward ko ang mangyayari sa satuyang show. Kaya abangan nindo yan. Right. Exciting. Kaya talagang sobrang exciting iniyo. And syempre, Miss Alex? Kaya mas mauugma, as in may mga manunodan sindang dakol sa tuwa. Right. Nailing mo na yan. What about Yes. you, Well, Miss ako man, Kuya Rain? Noy, I expect this show to be so light and fun. Taaram tama na from Monday to Friday, paragal magklase. Sa tuyang mga Exactly. estudyante, paragal magtrabaho. And sabi ta nga ni Bagat Subago, we can talk anything Anything under any the topic, sun. Tama. anything under the sun and the Yes, moon. Kuya Noy. Maski mga Yes, banggi, Kuya Noy. mga kaganapan na banggi, pwede ta pag-urulayan. Alam mo mas gulping nangyayaring dapat ang maaraman pag banggi. Yan dyan mga secrets. banggi. Di ba? Aram nindo may bagong tambayan ko niyan, ang Borahat, di ba? Okay. Ayan. Kaya dapat madaruman siguro. One of these days, madaruman kita. Kadakol din kita mga segments na dapat abangan kan sa tuwing mga kadistrito. Araw kan pag-urulayan ta, kadistrito winners, and Wish Kunoy. Pero wait lang Kuya Noy, para man matawan linaw ang sato yung mga paradalan, ano man ang kadistrito winner o Wish Kunoy o ano man ang pag-uulayan ta sa segment ng pag-ulayan ta? Okay. Kadistrito winner, ano siya, nag-iikot kaya kami sa 7 municipalities. Okay. So, huwag kitang mga pa-contest duman. So, yan, siguro pwede sinda mag-upload, pwede sinda mag-text sa tuya. Then, Para tatawan. ma-highlight ang mga talent and intellect ang sa tuwa mga kadistrito. Yes, that's ano right. Po? Yes. And then, dyan sa Wish Kunoy, ugaman sinda mga request. Kasi sa pag-ikot ko sa mga barangay, nailingkuhan ka mugtakan ninda. Nailingtan sitwasyon. Nasabi ko siguro, in our own little way, matawan ta, mag-granta si sa inda mga wishes. So, paano yan, Kuya Noy? Paano sinda makaka-reach out sa to para mag-grant sa mga wishes ninda? Through message ba? Text? Pwede yan, pwede nga mag-message, pwede mag-text, pwede nga during the time na nag-iikot kami sa barangay visitation, duman naiihiling ta na, nagahagan na tulos in daning tabang. Actually, that's saro yan sa purpose. Kung tano ta ako, May visitation. nag-iikot sa 156 barangays, Yes. digdi sa laog ng 3rd District. And syempre, aram ko sa Indo, kadto nag-iistoryahan kita, kadakol din mga nag-wish sa Indo. Minsan kadakol nagre-request, bako lang si request kang numbers nindo. Pero other request na pwede ta sigurong tarabang-tabangan yan. And we will do that here in our show. Kaya yan, nadangog kang sa atong mga paradalan kung ano ang magiging plano kang sa tuyang program ngunyan with Kuya Noy. Right. Kaya yan, dakulon po kita nga abangan. As in, gusto ko itong plano ta na makakatabang kita sa kapwa ta. Garo baga giving back to community, Kuya Noy. Garo nahihiling kong, yan talaga ang main goal and purpose mo since Tama yan, Miss Iris, kasi sabi ko nga ni, dapat bako lang wish Kunoy. Wish
Ninda sa Siya ang tuya. gabos. Yan. Yes, correct. They are very welcome sa tuya. Sa imdong mga advocacies, na And mga ginigibo. beneficiaries, tama. Yes. So, mas magiging exciting ang show. Oh, yeah, Ilang kita definitely. maurulay about sa mga certain topic, pero may maabang na tao. Yes. May matatabangan kita through our show. Correct. Like for example sa imo, anong nag-wish sa imo ngunya na week na ini na na-experience mo, Alex? Wanya na week kaya talaga, ang advokasya kan sa kuyang organisasyon na Eagles ay magtabang sa gabos na tao, humanitarianismo. Yan. Kaya gusto kong mag-give back sa community at tabangan ang sa tuyang And katabang mo kami dyan. yun. Opo. Di ba? Kaya may hiling tapo talaga kay Sir Noy ang serbisyo na deserve tang gabos. Yes. Sige. Sabi nga ni, pag tinalabang tabangan, mayong daikakayahon. Iyo po, Yes. tama. Dahil po ka mo maglipat ng channel, tamabalik pa ang Marahay na Buhay with Kuya Noy. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Marahay na Buhay with Kuya Noy! Sa segment na ini, we will talk about topics na napapanahon and interesting sa kadaklan, lalo na sa tong mga youth. Yes, tama ka dyan, Miss Rain. And exciting man talaga ang segment na ini kasi we will discuss various topics and for sure, dakol manunod din ang satuyang mga viewers and listeners. Tama ka dyan, Miss Iris. And mas maugmaan sa tuyang mga kadistrito sa mga stories na mafe-feature sa segment na ini. Kuya Noy Palan, speaking of stories, can you please share with our viewers yung barangay visitations mo? Yes. Thank you for asking me that, Miss Alex. As early as last year, nag-ikot na ako sa 156 na barangays digdi sa loob ng 3rd District. So, ugwa kitang pagtataw sa mga programs like sa youth scholarship, may leadership training kitang tinataw sa inda. Nagtatao man kita nag-extend kita ng mga medical assistance. Ugwa rin kitang tinataw mga wheelchair, anything na nahiling ta sa barangay. Kaya ayan, talagang inamayan ko ang pag-ikot para mahiling ta ang talagang sitwasyon ang nangyayari sa mga barangay. So, magay na experience. Kadakol ako nanunodan. It's something na ako everyday na pag naisipan nag-schedule kami na magbisita sa salong Upland Barangay, sabi ko, wow, nahiling ta, bako lang si sitwasyon, pero si gayon kang mga lugar. Kadakol pwedeng gibuhon. Kadakol pwedeng Kuya gibuhon. Noy, sa barangay visitation, garo naman iyan community assessment kasi maaaraman mo kung anong pangangailangan. Exactly, yes, oo. And bako lang si pangangaipuhanan ninda, kung ano pa talaga ang dapat na ikatabang ta. Yan. Magayunan po ining initiative na ginibo mo, Kuya Noy, dakulon kang natatabangan, as in dakulon ko napapaugman ng mga tao. And maswerte ako bako lang akong solo may naglalakaw. This time kay bangko kamuntulo. Wow. Sana sa sunod makaiba Kaya baga sinasabi nga ni dapat nga sana all. One for all for one. Kaya hindi talagang programang ini ni Sir Noy, mapapatunayan ta ang tagline niya na with Sir Noy, marahay ang buhay, asin maugma. Yes.
Sir Noy, hapot mo lang. Kapag napapagal ka na sa mga visitations, anong iniisip mo yung anong inspirasyon mo para magpadagos ka maski mapagal, minsan mainit? Totoo, mapagal, pero dai siya, kumbaga sulit pag nahihiling mong nakatabang ka. I feel good, I feel happy na once na naka-extend ka ning tabang, it's something na talagang dai mo babayaran. Iyo po. So Kuya Noy, ang public service yaw na talaga sa puso. Nasa puso ta, kadaklan sa mga audience ta. Puro kababaihan, mga gurang, senior citizen. So, every time na nagbibisita kita, uga ako mga kaibanan, mga medical team para makatao kita ning free check-up, free bulong, nagtatao kita kayan, may kaibanding kita kayan ng mga parabulog. So, syempre, concern ta rin yan ang proper hygiene, so libreng pagbulog. Pero, sa totoo, saro yan. Kaya ako naisipan ang pag-ikot kasi saro yan sa tinugon sa ukan sa kuyang ina. Ang nanay ko is 90 years old na. Sabi niya sa kuya. 90, sir? 90, yes. Nag-90 siya last year lang. Okay. So, sabi niya sa Noy, aram ko ang plano mo sa 3rd District. So, siguro, dapat, ang tugong ko sa imo, tulong bagay sana. Sa pag-ikot mo sa barangay. Number 1, padangaton mo ang mga senior citizen. Sasay ko, saro yan. Kaya yan, pag-ikot may kaibahan kitang medical team para ma-check upan sinda. Matawan sinda ning libreng bulong. Second, sabi niya sa kuya, padangaton mo man ang mga kababaihan. Siyempre, sabi ko, siyempre, kung ano ang pagpadangat mo sa ko, iyo man ang gigibong kong pagpadangat ko sa mga kababaihan. And pangtulo, sabi niya, ako retired teacher. Dapat, tawan mo man priority ang mga teachers. Aram tamang baga ang sitwasyon kan mga teachers, kababang sweldo, pero talagang sindabaga ako mga frontliners. So yan, saro yan sa mga obheto ta. Kung iniikot ko yan ang buong 3rd District. Siguro, gusto ko na rin talagang mahiling ang sitwasyon, ang mga pangangaipuanan kan kada barangay. Kada akol mga pagkukulang, which slowly papanuan tayan. Padumang kita sa direction na yan. Magayon, kuya, itong mga medical visitations din doon. Ang iba to po pag mga nanay, mga tatay, haloy na din nakakapa-check up. Totoo. Saka, sabi baga, mahal ang magkasakit. So, mahal. So, ngunyan, may plano nga ni kita ngunyan na this coming next week, February 22, magkakauga kitang major project. Kaya bahan mi kamo dyan, ining marhay na paghiling or Operation Claro. Igdi matao kita ning libreng salamin, libreng check-up sa mata, libreng operasyon sa katarak, glaucoma, kaya kung mga nagre-request dyan sa Indo, mga nanays, senior citizen, welcome na welcome. Tarabangan ta ini. Kasi magayon na project ini yo. Gigibuan ta ini sa Pili, RHU Pili, and gabos ini, maing limit. Makikitang pipilion. Kung say gusto, pwede mag-text, pwede mag-upload. Anytime, magsabi lang, to susundoon ta sinda. Ugwa kitang tulong, na-iset na petsa. Ngunya na February, ang masusundan yan this May 22, birthday ko. Mangyayari yan. Thank you. Mapa-Jollibee ako sa Indo. Sa May 22, and then masusundan niya. Ang May 22, gigibuan tayo sa Calabanga. Okay. So, itong tanuta sa Calabanga, para itong taga-Kanaman, taga-Magaraw, taga-Naga, pwede sinta magduman sa Calabanga. So, after kang May 22, masusundan niyan October Giraray. October 22 manggiraray. Digdi naman sa Naga City. Tanuta 22. Dahil Favorite ko ang number 22. Dahil mag-tutu. Kuya Noy, pwede man daw magbali dyan. Pwede. Malabo ang mata mo. Siguro naglabo ang mata mo, si boyfriend mo. Dahil na. Kita Sige. mo kaya ako malabo na. Okay. Sige. So, pwede. Kung gusto mo pa-check up, mapili ka lang dyan sa tulong dates na yan. Wow. And i-invite ang mga kuyanta, mga kababayan. Lalo na di sa laog kang 3rd District. Invite sinda. Ang may 7 banwaan sa rong syudad. So, welcome sinda sa Tuya Gabo. Since it's a love month, pag-urulay ta ang tungkol sa puso. Tama. Puso nindo mo na bakong puso ko. Ay, dahil po, puso mo. Yung kaibanan ka, Sir Noy, dahil pwedeng dae. Sige, Ikaw siguro yan. maabangan kang tao. Sa satuyang pagbabalik since February and it's a love month, usapang pag-ibig naman ang satuyang pag-urulayan. Don't change the channel and mabalik ang sa inyong favorite Sabado morning
Barkada, Marhay na Buhay with Kuya Noy! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Marhay na Buhay with Kuya Noy! Nagbabalik po ang Marhay na Buhay with Kuya Noy. Ngunyan, since February, Love Month, kung akong mangyayapot sa Indo. Yeah. When you hear the word love, ano ang enot na naglalaog sa isip nindo? Irish? Kuya Noy, araw mo ganun may intriga sa itong mga paradalan ngunyan sa mga isisimbag. Sa Mukha tayong nga. mga beauty queens. Oo. When I hear the word love, sa hiling ko Kuya Noy, pag sinabi ta kayong love, dahil mo lang siya about romantic relationships, dahil mo lang siya about partner, pero magayon kayang isipon na may nagpapadangat baga sa imo na parent, na kaibigan, kapatid. Yes. Di ba po? Correct. Pagpapadangat sa komunidad, yan ang love, kaya garo dakulaon siya na parang garo broad Wide on topic scope. siya. Oh, Na yes. Matibay si safe artista. safe answer. Abo niya specific. Safe lang kita, digdi ko yan. Araw mo na ikaw. Baka chismis mo ako sa distrito mo si Iris. Hapatong taman si Alex. Siyempre si Alex. Alex, be specific. Ay, Dahil man, grabe! joke lang. Sige. Go, Alex. Ano ang naglalaog sa Okay. isip mo when you hear the word love? Para sa ko talaga, pag nadadangog ko ang love, ang inot kong naiisip is the word sakripisyo. Pag nagpapadaba kita, pag nagpapadangat kita ng tao, bagay, o hayop man yan, or sa tuyang country, igwa talaga kita mga sinasakripisyo despite kang mga imperfections para mas mapadangat as in, mas maging maugma kita sa Tama. inda. Magayon din yan. And siguro, babagong ko ang hapot ko. Miss Rain? Grabe, kamus ko nakahiling sa ko. Ano man ang difference kang love and like? Love and like. Yes. Ay, syempre Kuya Noy, mas deeper ang feelings mo kapag padangat mo na kaysa sa gusto mo pa lang. Kumbaga, ano lang yan, pacing lang yan. First phase, like, gusto mo ang tao. Kapag nabistado mo na and nahiling mo naman ang tunay na pagkatao niya, made-develop na yun into love. Tama. Sa kuya man, ang difference kang like and love is like, gano'ng example sa rong tinanom, sa rong flower. Pag like mo lang siya, gano'ng gusto mo siyang ipik, gusto mo siyang kuanon. Pero kung love mo siya, gusto mo siyang Ino-nourish mo siya. i-nurture. Correct. Kung papatubigan mo siya, papadakulaon mo siya. To grow. So, to grow. And yan, mahiling mo na, malaog na ito dumat sa sinabi mong dapat maging deeper na siya. So, Hugot ka may na. hugot, no? Galing, Pero, Love is to maugma. grow. Yes. No, exciting. Yes. Magayon nun. Ako excited pag February. Yaon dyan ang... yaon talaga dyan dapat express ta si sa tuwing mga kamatian. Dahil si sa tuwing mga nasa puso. Dapat siguro kung anong tayo na opportunity na isabiyon ta sa mga padangat ta sa buhay. Dahil ta palampason. Diba? Pero it doesn't mean na February lang. Dapat, siyempre, kung pwede gibunta all throughout the year. Tama. Every day, we should Show love. Show love. Dahil kita
Di kita Make the mag-miss moment kaya. count. Diba? Dahil halato na February talang i-express ang sa tuyang Correct. pagpapadangat sa Kaya mga baka tao. gusto mo na kaming simbagon tungkol sa love life mo. Kuya Noy, maugma ako mo niyan. Maugma mo na ko. Yes. siguro- Napapansin mo man, halata mi sa imo. Hindi, aram, Iba siguro- ang glow kan sa imo. Ibang glow, Ibang diba? glow, di ba, Alex? Ano? Anong klaseng glow yan? Ano kung baga ako ngunyan, Kuya Noy, self-love and mas na-appreciate ko ang tunay na meaning kang self-worth. Right. So, dyan na muna kita. Yan, tama. Okay ka. May gusto ko pang idagdag sa mga about sa mga love ta. Pero okay na po ako. Alright. Pero ini na nga abangan kang mga paradalanta. Kuya Noy, since bagutig para pasakitan mo kami sa mga hot seat love questions. No? It's payback time. Oh no! Kinakabahan ako Kinakabahan ako. Ano yan? Since nasimbag mo na ang mga hapot mo sa bago, ikaw naman ang kakamustahan mo. Okay. Kuya Noy. And what's the question? Ang tanong ng bayan, kamusta ang lagay ng puso mo? So, syempre may niready kami digdig mga Facebook reacts, emoticons. Mapili ka digdig kung ano ang pinaka-best na nagdi-describe kang lagay kang puso. Angry? Magpakaray ka po. Angry. Like? Magpakaray kang pagpili, Kuya Noy. Hindi siguro ang pipiliin ko pa rin. Okay. Hindi. Love. Although my your question is about status kan sa kuyang puso. Yes. It's complicated. Pero ngunyan I tried to refocus myself. Ngunyan bako lang sa family. Yaon yan dyan, dahil ko man sila napapabayaan, mga aki ko, I see to it na pag may mga occasion, nag-urulay kami, nag-irilingan kami. Pero sabi ko ngunyan, since may plano ako sa 3rd District, nag-iikot kita, pigtatawang ko ngunyan ng attention din ang pag-ikot sa mga barangay. So sabi ko, pero ang love sa family is always, it will never mawawala. Pinmingyaon siya dyan. Ngunyan na sinimbag ko na yan, siguro dapat man ako naman ang maghapot sa Indo ulit. Ano? Alex? Si Zay Pwede pong no comment. Sige, kamuna munang duwa. Pero pag-urulayan to yan, sige, sa susunod na hapot mo sa ko, sisimbangon ko yan. Sige, anong status? Doon. Abangan. Abangan. Oo. It's complicated, pero I'm happy. I'm really happy. I'm happy for her, sa wife ko, sa family ko. I'm happy, and I wish them the best of everything. Yaon dyan, dayan mawawala. And ngunyan, I'm lucky na my mom is with me, my sister, si tugang ko si tugang ming nguhod, yaon din sa muya. So talagang duman na lang nagbabawi. Binabawi mo yan. Pero full of love pa rin ang hanggang. Dahil siya mawawala, kaya ini manggilaray ako. Yes, tama. Dahil ako loveless. Yes, agree. Sana all. Sana all. Kamu naman. Oh, dapat ikaw man ang Anong status? Ikaw man magsimbag ka yan. Bakit like? Kamusta ang puso? Oh, bakit like talaga? Ano like lang? Hindi pa. Nagkakaipay Sige, mo na. sige, Oh, hindi man. Go. Care. Miss Alex. Kasi? Care po kasi. Caring siya. Sige, spill. Care kasi, sabi ko nga ni Isubago, ang love is not just about romantic relationships or partners. Though I am very happy with my life. Not very sobrang happy. I mean, sometimes may mga problema kita. Pero masaya ako na napapaligiran ako kang mga taong nagpapadangat sa ko. Also, mga taong maugma man akong padangaton sinda. Right. Na nagtutubod po. Kaya ako na daiman sa gabos na panahon, minsan ang nagpapatalubo or nagpapagrow talaga sa to bilang tao, itong pagmamahal na natatanggap ta sa ibang tao. Kaya care ta. Dapat Ako- magdangog kitang maray si Miss Irish, ha? Pero Miss Iris, are you in a relationship? Yun talaga ang totoong tanong. Are you in a relationship? Sa iling ko, ang feel ko iyo. Feel ko happy siya. Happy siya eh, happy siya. Happy Miss ka. Rain. I'm happy for you. Dapat sa mo angry. Kinikilig. No. Yung nga ni ay ako. Goodness. Pero may nagpapa-happy sa Yes. inyo. Okay. Yes. Nice. Someone special. Right? Wow. Yay! The secret is out. So how about Miss Alex? Mamaya tayo, Miss Rain, sa labas. How about you, Miss Alex? You Ano? pick. Sige daw, Miss Alex, pili ka man daw digdi.
Siguro, love na lang din sa Love, akin. sige. Diba? Full of love din ako ang aking lagay ng puso. Last kong check sa doktor ko, healthy pa Healthy rin. pa rin. Mama na high blood. Layo nga. Pero jokes aside yun, love talaga kasi full of love ako and maugma talaga ako ngunyan. Not only because of romantic affiliation, but also because mas naging close kami kang family ko. Pero mas nagka-quality time kami ngunyan. Tagaro naging busy kaya sila katong start of Yes. month, kaya ito. Nice. Wow! Yay! Congratulations! Oh, ano? Nagdudulag sa kahapotan. Ako mahapon. Alright, sige. Sige daw, go! Ready man ako. Go! Kalagayan, paano inyan tigtaunin mo? Yan na. Sadya talaga. Actually, sige, magiging honest na lang ako. Siguro kadikit or some sa mga viewers, araman na I came from a long-term relationship. So, siguro mga December. Pwedeng palitan ta. December, araw Oh, sige, mali, yan. roar. Roar! Pero Okay that na was ako. December. This, like right now, care. And Yay. I'm happy. Kasi talagang may mga taong must stay, may mga taong mahali. Pero araw mong mas magiging better ka. And right now, bako naman lang ni about sa partner mo. Sabi ko nga ni, may mga tao kitang pinapadangat aside sa romantic relationship. For example, yaw ng mga children of Hablon. Pinapadangat ko sinda, pinapadangat ninda ako, saro ako sa mga, kumbaga, konektado sa Hablon Dawani, mga aki na biktima kang sexual abuse. So, I think maikot siya ina-encompass yan kang love. Love for the children, love for family. And sabi nga ni Alex, sabi niya mas naging close na kang parents niya this time. Masasabi ko man na iyo, this year, last year, 2023, pinalad kitang mangganang Miss Licolandia. And sobrang happy ko kasi napahiling ni na mama at papa ang love nila through sa pagsuporta from day one hanggang coronation. So, I'm still full of love. Saka itong sinabi mo na inisi expression mo kan nakaaging taon, siguro magayon na yan na yaon ka na ngunyan digdi sa stage na ni. Kasi aram mo, sa relationship, normal baga na talagang nangyayari yan. It's pero painful po dapat yan, lang, it's painful sometimes, pero that's how you grow. That's how we learn. Yes. We learn from the mistakes, we learn from the past. And as you said, at least we're happy that you're happy. Yes. Na yaong ka duman sa healing process. Siguro, yan. Oh, ganyan. Yes. And ang mga tao, kumbaga, yung mga experiences tang yan, nangyayari para tukdoan kita ng lesson. Then makanood kita. And sa susunod na relationship mo, malay mo, parehas kang ginigibo ko. Ako maingat ako ngunyan, Miss Rain. Maingat ako para sabi ko, sana kung ano man si mga mistakes na nangyari ta sa nakaagi, dito nagibon ngunyan. Tama. Di ba? Kung may dai ka nagibo ka nakaagi din, Mas magiging dapat gibon mo na lalo ngunyan. Yes, But never fail to express si sa imong pagpadangat. You have to do your best, give your best. 'Di ba? Para makapagsisisihan. Yes. Love guro, Noy. Thank you. No. Well, sa edad ko siguro kayong ini, I know myself already. Yes. Sabi ko, if you will love me, you will love me. If you will not love me, it's your loss. So sa kuya man, araw man yan kaya. Kasi that's why I really want to give my best para makanang pagsisisihan. Kasi mag-abot sa point na garong kasaba gumapahibi ka na ko ta. Pero gusto ta kang pugulan. Sir Noy, Basta maugmang may pigpapadangat. Yes. Pero minsan sa pagpadangat baga, ugwa siyang kaakibat na kamunduan minsan. Kasi but not all the time naman syempre maugma kita. That's true. And talagang everyday may challenge sa tuya. No. Kaya dapat we just have to learn and know how to kuyan sa mga challenges na yan. How to deal with the challenges. Yes. Grabe, bilang the youngest here, dakulon ako Iyo nga ni. nanonood. Thank you. Parang ni Alex gibuhon niya. Yeah. Kaya sabi mo sa parents mo, sa kina-attorney, di mag-worry sa endo mo. Kayang-kaya mo yan. Di ba? We got you. We got you. Yaong kami dyan. Di ba? Yes. Dakol pa kitang mga istoryang mataong inspirasyon sa satuyang mga kadistrito. Don't change the channel po. Mabalik pa ang Marhay na Buhay with Kuya Noy.
Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Maray na buhay with Kuya Noy! So, Kuya Noy, since napag-ulayan ta naman ang love for parents, love for our family, friends, and partners, ngunyan, gusto ko naman maaraman how important it is to give back to our community or to love our community. Well, yan sa reason kung ta nag-iikot kita sa barangay para mahiling ta kung anong mga pangyaypuanan ninda. Sa mga na-experience ko ngunyan, lalo na last week, kadakol naghahagad ni mga wheelchair, mga medical assistants. Iyan nga something na talagang niya ko mamamatian ninda. Na kung itatao mo yan kadikit na hinahagad ninda, it's something na that's for me, dakulaon na bagay. Dakulaon din ang matitabang ta sa inda. And saro yan na ngunyan, gigibon ta yan. Ugwa kitang nag-wish, si last week na-encounter ko. So ngunyan tatawan ta sinda. Yaon sinda digdi sa tuya. Makakaibahan ta sinda ngunyan, tatawan ta tulo sinda kan si gusto ninda, kan sinahagad ninda sa tuya. And it's really for me it's really something na makaugma. Yes. Makaugma sa pagmati na kita baga nakatabang. So ngunyan, sana mahiling ta kung paano niya man mamamatian ang satuyang itatao sa iya. Tama. Kasi kumbaga ang pagtabang, garuman lang yan nakakahawa eh. Once magpahiling ka ng kindness sa sarong tao, yung taong nakareceive din kindness, pwedeng ipahiling niya man yun sa iba. Yes. And yes, that's true. Diba? Para mas mabistado ta pa ang satuyang Wish Ko Noy beneficiary for this episode, please watch this VTR. Ngunyan mga kadistrito, makakaibahan ta sa Wish Ko Noy segment ang satuyang letter sender as in beneficiary na si Tatay Salvador as in Nanay Imelda. Manay Badong, paano po naraman ang satuyang programang iniyo? Nailing ko po sa FB na nagtatabang ka sa mga ano. Iyo po. Kaya pigano ko sa yan, itong pig-search ko itong ano mo, Nonoy, Kuya Noy, Kuya Nonoy Dumang ko nailing. Iyo po, iyo po. Kaya nag-message ako sa imo. Iyo po. Salamat po nag-message ka mo, dahil ka mo nagduwa-duwa. Talagang sarap po yan sa programa mi na magtaon ng mga kung ano man ang pangangaipuanan sa barangay. Kaso rin po, anong po nangyari sa Ido? Garo na na-paralyze po kamo. Kaso rin po nangyari ini? December 7, Opo. Anong taon po? 2020. 2020. Ato nung taon na po nakaagi. Yung taon na papat. Opo. Oo. Kumusta na po pagmatiin doon yan? Ang pagmati ko, Kuya Noy, maray man. Ang problema ko lang paglakay. Opo. Yan Iyo po. lang. Di bali po, ngunyan, may tatao kami sa indo ni Miss Rain. Itong wish mo na gusto nindo magkaugan ng wheelchair. Iyo po. Itatao mo yun na po sa indo yan, ngunyan mismo. Kadalo man po pigagadan ko, Salamat, kundi Maray. may man po mamampung sindang aksyon ko na no. Iyo po. Ika lang po, Kuya Noy, yung
nakaisip na makatulong. Kaya maraming salamat sa mga. Ay, welcome po, welcome po. Kung ano man po pwede may pang ikatabang, siguro po sa maintenance dito sa bulong. Kung may iniinom po kamong maintenance, Iga po. iyo, o mahagad po ako kad sa indong reseta. Tawan po nindo kitang lista kayan, nagtataw po kami nining pang maintenance na mga bulong kayan. Monthly, tatawan ko po kamong 3 bulan na maintenance medicine. Kung ano man ang kay po nindo. Iyo po. Basta Badong, sana kusog buot sana. Importante dahil mamundo, dahil magluya ng buot. Importante po ang makusog na pagtubod, lalo na sa mahal na Diyos. Yaon po kita dyan sa proyekto tang ini, gusto talaga makatabang kita, lalo na po sa mga nangangaipuan ng Badong. Salamat. Sa paghiling po, okay man po kita, okay man po. So bago si Badong karon na hiling ko, medyo ang pagmaan. Ano na? Araninang maray. Kuya Noy, Opo. kung may result din, maluya naman ko pagbasa. Pero may salamin ka po. Napapagalan ko siya sa mga. Ugo kita, Taon. Miss Lane kayan. Reading glass. Ugo po kaming programa, ining sa Operation Claro, marahay na paghiling na daradarat ang mga proyekto. Digdi po sa maabot na next week po, sa February 22, magkakauga kitang free check-up. Nailing ko po namin. Nahiling mo po to, Badong. O yan. Pwede ba sunod naman Kuya Noy? Oo, mas i-imbit sasabihin mo po kamo kuno rin itong pwede magduman sa pili para po duman sa pre-operation na check-up, pre-screening. So duman po libre ang pagtaon ning salamin. Tapos kung mahiling po na may cataract kita, may glaucoma, libre po ang operation kayan. Oh, Badong, kay puan mo yan siguro. Iyo, kay puanan ko. Oo. Bigano ko po kaya, baka kung na po man maalian, kung na masya taman. Oo, iyo po. Garubli na kami, pares na kami, bandado. Tama. Oo, sige, magayon po yan. At least, apera kang wheelchair na itatao mo sa indungon yan. Ugwa kitang mga medical assistance, tatawan mo po din Pero ini pong importante ang paghiling. Saro yan sa talagang tinatawan mi pong prioridad na ang salud. So lalo lang dahil sa paghiling ta po, ang aral daw siyempre kay puantang malinaw paghiling ta, tangani makapagtrabaho kita ning tultol. Saka paano mo po maataman si Tia. Oo. Kaya gali po nagpirit na ko yung surat. Ibata ka po duman. Ibata ka po. Salamat po. Ako po nagpapasalamat sa Indo. Tinawan nito kaming opportunity na arog kanina nagkabilistuhan kita. Maugmo po sa pagmati na kami makatabang sa Indo. Kaya pera po kaya ining wheelchair na yan, i-extend ta pa po yan. Kung ano pa pong pwedeng ikatabang ta, ini pong sa tong programa na check-up ng mata, magdumang ka po, Badong. Iyo po. Ako pa, sasagutin ko pa sa imong pamasahe. Ha? Salamat po, maray. O yan na po, ready na ang wheelchair ta, kung anong ko lang po. Oo. Yan. So, ini po sa tong wheelchair. Yan. Yan, makakapasyal ka na po. Yan, okay na po. Yan. Kuya nang sa tukawan. So binubuhat ka po na Yun na to. Dahil ko lang. 3 years ka na po din nakaluwa sa harong. Dahil po, kaya nga ni Kaya pala maputiong kangon yan. O yan po, pwede ta ng testingon. O manoy. Testing. O testing, tanig hilingon ta kung kasya. Kung ano. Oo. Yan. Kung magkakaroon ng Kuya Noy, mayaw kong kanina. Ay, welcome po, welcome po. O sige, tatabangan ta ka po. Iya. Oy. Yun na ang dito ni. Yun na. Pagdagdag luwas. Yun na yan. Ay, salamat. Yan. Yehey. Dati Kuya Noy, bustado papiro sa kuwan pangaran mo. Opo. Sa kapilido. Opo. Kaya lang, dahil ko bistado ang lalagon. Angon niya, nabisto mo na ako. Nabista ka na. Kaya ko istigit ko nga siya, kung ang lalagon ni Kuya ni kun, nasa Matula, o kaya ubin pa. Iyo po. Oo. Kaya ko na pala na ubin pa. Ay, salamat po. Gusto sabihin, maray pa ang paghiling nindo. Tahubin pa ang paghiling nindo sa kuya. Pwede pang magkuha. Pwede pa po. Makakuha ng ano po. Sige daw. Chicks! Kasi bago po pigurulayan mo yan.
Wow, matibay garo updated si nanay ta. Kuya na sa palibasa love months ngunyan. Love month ngunyan, madali ng Valentine's Day. Kaya garo salo yan sa nahiling mo. Na pwede pa pang palam nakakuha ha. Salamat. Makadaya pa. Dahil po. Sigurado pong yan. Gulpi akong papadangaton pa. Yun po. Salo ka na dyan sa pinapadangat ko. Kaya pangandita ka sa Panginoon. Salamat po. Na matabangan ka. Dito sa para gobyerno pang matabangan. Salamat po. Na parehas me. Iyo po. Gigibuhan ta po yan. Importante po magtarabang-tabang kita gabuos. Taning So ngayon po nanay at ang tatay na natawan ka ng wheelchair sila na ano po ang gusto niyong masabi kay Kuya Noy na natupad po ang sa inyong wish na magkaigwang Ako po, nagdagdag ko lang pala salamat kay Kuya Noy. Kung bago po sa imo, mayo ako kani. Pagkadakol kong pigagadan, gulping mga naragadon, kung mga ano-ano, pagpayo mong giraray. Oo. Kaya si kalangan nakatao, pamuya ng arag kanin. Dahil ka po mamundo. Ta importante sinahagad mo, nakuha mo ng ngunyan. Iya po. Kami kita po handang magtabang. Iyo po. Salamat po. Salamat po. And si Manny Badong, siyempre sabi ta, magpa-check up ng mata. Tanganin pong may lingta kung anong problema kan sa inyong mata. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Maray na buhay with Kuya Noy! Mga kadistrito, uya na ang inaabangan na trivia question for the week. Manggana ning 5,000 pesos. Simba kung sana ang hapot na ano ang title kan sa tuyang show kada Sabadong aga. A. Maray na Sabado. B. Maray na buhay with Kuya Noy. Or C. Sabado Good Vibes. I-message na ang simbag sa sakuyang Facebook page na Kuya Noy Magtuto. Abangan asin magdalan sa masunod na Sabado para sa announcement kan maswerteng manggagana ning 5,000 pesos. Time flies so fast, natapos na po ang satuyang first episode. Pero mahirilingan pa kita liwat sa masunod na Sabado. And also please follow my accounts on Facebook and Instagram at Miss Iris Oresca. That's correct, Miss Iris. And kadakol pa pong mga istoryang mataong inspirasyon and mabida kan sa tuyang mga kadistrito next week. And para man po sa mga listeners and viewers you may follow me on my socials, Reynalyn Preferosa on Facebook, and on TikTok and Instagram at Reynalyn Props. Yay! And also, mga kadistrito, we have more surprises and prizes to be given away. So, abangan talaga nindo yan.
Tapos ipa-plug ko na din ang Marahuyo Studio. Studio ko po ini. Magkaka-workshop kita ng modeling as in pasarela. So sa mga aspiring beauty queens, sa mga aspiring models, enroll na po kamo. Pwede man ako mag-enroll dyan. Pwede, Sir Noy! Sige, minsan mapashare kami naman sa imo. Salamat sa indong time, Irish, Alex, and Rain. And salamat po sa tuyong mga viewers, listeners, and mga netizens, and sa tuyong mga kadistrito. See you all next week sa programang Sa Indo ang Istorya, Kamo ang Bida. Programang Strictly Good Vibes Only. Programang Mataonin Inspirasyon, asin Motibasyon. Programang Madangog sa Indong Boses, asin Opinyon. Programang mapagirumdom na dapat maging marahay asin totoo para sa mas marahay na buhay. See you all next week. Digdi lang yan sa Marahay na Buhay with Kuya Noy. Okay, 5, 4, 3, 2, 1, action. Inspiring, and okay, cut. Sorry. Beautiful, very intelligent, and yan. Can you please, sorry. Oh, di ba may singit tulos, may bayan ng borahat ha. Ang mapalan sa tuyang borahat. Day, kita na. Marahay na Buhay with Kuya Noy. Sana ba'y kami maargan eh? Marahay na Buhay with Kuya Noy. Kami iyong inaalala, gusto mo kami maging masaya. Busilak ang iyong kalooban, at hikain mo ay kay ganda. Nasa iyong dugo at puso, pagmamahal, serbisyo publiko. Pag-ibig mo sa kapwa ay siguradong totoo. Nonoy Villaferde magtuto, wanted sa Tercer Distrito. Your love for us is true, that's why in VM we want you. Nonoy magtuto, kami ay natulungan mo. Ang iyong damdamin, malinis ang hangarin. Sa pagtulong ka pansin-pansin. Nonoy magtuto, inside and out ay gwapong-gwapo. Mabuting pagkatao, kaya't ika'y aming gustong-gusto. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze.